Ito po yung bukang Taal na nag-alburuto at ayon sa mga nakakatanda, 1977 na nag-alburuto ito. So umulit ngayong January 12, 2020. So meron na siyang 43 years na mula noong pag-alburuto niya. Ayan po ating nakikita ang ito yung buga ng Bulkang Taal sa may Batangas. No? Umuusok talaga. At unti-unting kumukulimlim ang paligid. So yan natin nakikita. Grabe talaga to. Sana naman po ay walang mapinsala. Ano ito? Kapal-kapal na. Sigurado magiging pahirap ito sa kalusugan ng mga mamamayan dito sa may Batangas. Yung malalanghap natin hangin, hindi na ho safe talaga, masyadong hindi safe dahil dito sa abo na binubuga ng Bulkang Taal. Dahil mo 1977 na nag-alburuto itong si Taal, Bulkang Taal, at ngayong 2020 umulit, no? So may 43 years na mula nun. Kawawa talaga yung mas malapit dito sa area ng malapit sa Taal. Amoy polbora na ang simoy ng hangin na amoy na. Yan, umuulan po at syempre yung buhos ng ulan na hindi tubig, hindi putik na dala ng binubuga ng Bulkang Taal. So, mapapansin natin dito ang lalaki na parang umulan ng buhangin o ng putik. Baho na yung hangin. Lalaki ng mga nahuhulog o buhos ng ito ulan po, kasabay ng ulan nitong usok o itong binubuga ng bulkan. So, kawawa yung mga sa labas ngayon. Delikado po ito sa kalusugan. Mag-mask po tayo. January 12 po ito na nung isang araw sa Sunday nangyari po. Itong kita po dito laki-laki ng mga dala ng ulan na bumuhos, sumabay sa nabalot nung
ashes ng bulkan. Samantala yung mga residente po na masyadong malapit sa Vocano pinalilikas na dahil hindi na ho sila safe doon. Delikado talaga yon. Kalagayan doon malapit sa bulkan. Kailangan talaga ng lumikas. Ayan, ang mga tao parang naliligo ng putik, parang lumalang sa putik. Ayan po, oh. Yun yung dahil doon sa buga ng kawawa naman yung bata. Naway may pangdepensa naman ito sila sana. Ayan. Huwag po kalimutang mag-subscribe, like and share, at mag-pray po tayo para sa lahat ng mga nabiktima nitong Bulkang Taal. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.